Pagkatapos ng season na ito ay magiging unrestricted free agent na si Wami Tsongson. At ang tanong ng karamihan, saan kaya ito mapupunta? Pero mukhang malinaw naman dahil ito si Coach Tim Cohn, ilang beses na niya sinabi sa mga panayam na gusto niyang makuha ito si Wami Tsongson. Sinubukan nilang mag-trade pero hindi pumayag ang terra firma. Pero ngayong mag-expire na ang kontrata nito si Tsongson at pwede na siyang sumali sa kahit anong team na pupuntahan niya, malamang sa malamang ito ay sa Barangay Ginebra na mapupunta. Hindi naman lingit sa kaalaman ng lahat na ito si Coach Tim Cohn na naghahanap ng pwedeng ipalit dito kay LA Tenorio. Hindi pa naman magre-retire si LA pero gusto niya ay magkaroon ng isang point guard na makatutulong dito at syempre unti-unti ay mababawasan ang minuto ni Tenorio dahil tumatanda na ito. Ang tanong nga lang kung mapupunta ito si Wami Tsongson dito sa Barangay Ginebra, hindi kaya para maging overloaded na naman yung backcourt nila. Dahil nandyan of course si LA Tenorio, si Scottie Thompson, si Stanley Pringle, si Nards Pinto, si Von Pesumal. Tapos kung idadagdag mo pa itong si Wami Tsongson, lalong lalalim yung backcourt kaya lang magkakaroon ng ubusan o competition pagdating sa playing minutes. Kumbaga ang mangyayari dito sa Barangay Ginebra kung mapunta dyan si Tsongson at hindi nila ite-trade itong si Stanley Pringle o di kaya si Nards Pinto, ay yung nangyari sa San Miguel Beer kung saan sobrang dami nila doon sa backcourt at napilitan nga si Coach Leo Austria na i-trade ito si Von Pesumal at ito si Paul Summer ngayon ay wala ng minuto. Sa totoo lang, kaya lang naman nagka-minuto dyan si Simon Enciso dahil naka-injury si Terence Romeo. So kung magiging healthy lahat ng backcourt players ng Barangay Ginebra at idadagdag mo pa dyan si Wami Tsongson, magkukulang talaga sila sa minuto. So tignan natin kung dyan nga mapupunta si Tsongson dahil baka naiisip na rin niya yan at baka magdesisyon siya na magpunta sa ibang team kung saan siya ay magkakaroon ng mas marami na playing time. Kung ang San Miguel Beer kaya ay i-offer itong si Robbie Herndon, si Simon Enciso, at ito si Paul Samar at samahan ng dalawang first round picks para dito kay Jason Perkins, patas na kaya yan? Tandaan natin of course ito si Jason Perkins, parte yan ng starting five ng Phoenix at yan ang number 2 scoring option nila dati nung nandyan pa si Matthew Wright. At dahil wala na nga ito si Wright, malamang number 1 option nila ay si Perkins. Yun nga lang ito si Perkins ay nagkaroon ng isang seryosong knee injury at kinakailangan ng operahan. At ibig niya sabihin, hindi natin sigurado kung ano ngayon ang lagay ng kondisyon ni Perkins. So kumbaga kung magte-trade ang San Miguel Beer para dito kay Perkins, ay meron silang risk na kailangan kunin. Kasi hindi nila tiyak kung ano magiging kondisyon nito. Para bang yung sa Barangay Ginebra nung kinuha si Jeremiah Gray, hindi natin alam kung ano magiging laro ni Gray ngayon dahil nagre-recover pa siya. So ang San Miguel Beer, kung pakakawala nila itong si Robbie Herndon, Simon Enciso, Paul Samar at samahan ng dalawang first round picks, sapat na kaya yan o baka sila pa malugi? Kasi sabihin man natin na hindi star player sa mga nabanggita player, at sigurado tayo na sila ay may makokontribute dahil nakita naman natin si Herndon, si Enciso at si Samar ay meron talagang naibibigay dyan. Samantala naman, of course, kung makarecover si Perkins, ay magiging maganda talagang addition yan para sa San Miguel Beer. Pwede siyang maglaro ng small forward dyan at makukumpleto na yung kanilang rotation. Pero, kinakailangan din natin ikonsidera na kung si Perkins ay hindi makarecover fully, syempre ang mananalo doon sa trade kung sakasakali ay Phoenix. Sa ngayon, masasabi natin na ito ay spekulasyon pa lamang at isa doon sa mga posibleng trade offers na gawin ng San Miguel Beer. Pero kailangan din natin tandaan na ang Magnolia Chicken Templados at maski na ang MVP Group katulad ng TNT 2 Apanguiga ay interesado ding makuha ang serbisyo ng power forward ng Phoenix Fuel Masters. So abangan natin magiging desisyon niya. Okay, ito po ang latest doon sa trade proposal na nasa PBA ngayon. Ito ay doon sa Converge at sa Northport Batangpier. Kahapon kasi, inoffer ni Coach Aldin Ayo at ng Converge itong si Allen Bulanadi at si Tyrus Hill dito sa Northport kapalit ni Jeric Balanza at Kevin Ferrer. Mukhang okay naman daw ang Northport dito sa Tyrus Hill for Kevin Ferrer. Pero nagkaproblema dito kay Jeric Balanza dahil mukhang ayaw itong pakawalan ng Batangpier. Ito si Balanza ay naglaro para kay Coach Aldin Ayo doon sa Letran nung sila ay nagkampyon kaya hindi na nakapagtataka na ito ay gustong kunin nitong si Coach Aldin Ayo. Samantala naman, maganda na rin ang performance ni Balanza dito sa Northport at yan ang dahilan kung bakit si Coach Pido Harencio naman ay nagdadalawang isip na ito ay bitawan. Sa ngayon, ang trade na ito ay pending pa rin doon sa PBA Commissioner's Office, hindi dahil sa ayaw i-approve ng PBA,
kung hindi dahil ang Northport ay nagdadalawang isip kung pakakawalan nila si Balanza o hindi. Maraming observers ang medyo nagtataka dito sa trade na to dahil sa tingin ng karamihan parang panalo pa dito ang Northport Batampier. Kung athleticism daw ang pag-uusapan, nakalalamang ito si Tyrus Hill dito kay Kevin Ferrer at mas bata pa ito. Samantala naman medyo toss up itong kay Bulanadi at dito kay Balanza, pero ang sabi ng iba, mas magaling na shooter ito si Bulanadi. So kung titignan natin kung tutumbasin, lamang ang Northport dito sa trade na to. Mas malaki makukuha nila kay Bulanadi na isang Gilas player at dito kay Tyrus Hill kumpara doon sa mawawala sa kanila na si Balanza at itong si Kevin Ferrer. Nagtataka nga ang karamihan dahil kung ang Northport ay pumayag na i-trade si Jamie Malonzo para dito kay Arvin Tolentino at dito kay Prince Caperal, bakit ayaw nilang pakawalan itong si Jeric Balanza para dito kay Allen Bulanadi? So abangan na lang natin kung anong magiging desisyon ng Northport dito kung papayag sila o hindi dito sa trade. Okay, may good news tayo dito sa Magnolia Chicken Templados dahil itong si Calvin Abueva ay maglalaro na doon sa next game nila. Ayon dito sa Spin PH, nagkaroon lang ng minor injury ito si Calvin at yan ang dahilan kung ba't hindi siya nakapaglaro doon sa game ng Magnolia Chicken Templados kontra dito sa Terra Firma Jeep. Ganun pa man, hindi masyadong na-miss ng serbisyo ng Magnolia si Calvin dahil napakaganda ng nilaro no kanilang import si Nick Rakosevic na naka 45 points at 25 rebounds. Dahil dito, asahan natin sa pagbabalik ni Abueva ay lalong gaganda ang magiging performance ng Magnolia dahil fit na fit yung import sa kanila at syempre yung hustle at energy nito si Abueva, yan talaga ang hinahanap ni Coach Chito Victolero. Sa ngayon, titignan din natin kung ano pa may ibang contribution na pwedeng ibigay ni Abueva, pero ang maliwanag dito, kapag siya ay nandyan na sa lineup, yung Magnolia ay lalong magiging isa sa mga top contenders dito sa darating na konferensya o dito sa kasalukuyang konferensya na nagaganap. Maraming mga trade offers para dito kay Calvin pero lahat yan ay tinanggihan itong Magnolia dahil sinabi nga ni Coach Chito Victolero, napakalaking bagay nung nandito si Abueva sa kanilang lineup at ang naitulong nito ay hindi lang sa puntos sa 3 rebounds at marami siyang naiibigay doon sa team na hindi nakikita doon sa statistics. Dahil dito, asahan natin na kahit may mga teams na gustong makakuha dito ay hindi yan papakawalan ng Magnolia at syempre ng SMC. Sa ngayon, mukhang kontento na ito si Coach Victolero doon sa kanyang lineup. At maganda man ang nilalaro maski nito si Pauline doon sa laban nila kontra Terra Firma. Kaya asahan natin na pagdating ni Abueva dyan ay lalong dadami yung scoring options nitong Magnolia. Pero para kay Coach Victolero ang pinaka-importante dito ay yung depensa nila. Dahil sinabi nga niya, hindi nila kayang tapatan yung high scoring ng mga powerhouse teams katulad ng San Miguel, Ginebra at ng TNT. Kaya idadaan nila yan sa depensa dahil dyan syempre kaya nilang lumaban ng patas at kanila makapagtapatan sa kahit ano pa makupunan sa PBA. Shout out kay Raven Banyes, Alexander Hernani, John Cantos, Lenodo Gaitans, Joy Anturalba Travel and Tours, Jason Matawa, Dexter Domer, Scout Ranger, Judy, Wayne, Shaina, Carl, Jaira at Jonah Villarosa, John Henry Capulong, Brian Andres, Raymond Ramirez, Joshua Giray, Espejo at Rosales Family, Alexis Deterala, Jose Juntilla, Carlito Bolima, OG, Len, Gio at Gia Santillana at Tagle Family, Junjun, Angeli, B-Boy at Terence Matas at Ernie Bagares, Joseph Pineda, Sherlyn Yage, Satedosio at Martir Family, Julius Benedict at Jason David, John Gandia, RG Bueno at Dalina Family, Admon de Guzman, Renz Altamera Family, Rowena Pilado, Rodelin Kitamura Family, RX7, Anthony Allen Family, kay Chris Altavano at sa State of My Own Country, kay Jordan at John Ray D. Malanta at Sid Maria, Scout Ranger, kay Onin Ram at Joy, Lisa at Julia Babiano, Rasky Rolio, Ronald Berbosidad, Jason Mendoza, Rico Olarte, Michael D., Edwin Carmona Jr., Edong Garcia, Dion Mercado, Justin Ella Garcia, JJ Sibum, Rafael Dominguez, Celino Valles at Junet Alagon Family, Alvin Ulatan Family, Kagawad Katsakino Dukusin, Andro Anyosa at Enrico at Presi ang Siyoko.